Vivo S1 Pro premium copy. Vietnam copy only, not original. Okay, unboxing natin siya. Ito yung unit. Adapter, cord, headset, tempered glass, casing. Yan yung mga nasa loob ng box niya. Ito na yung cellphone. Ayan yung Vivo S1 Pro. Premium copy ha, not original. Yan siya. Huwag ka na mag-wifi. May Facebook Messenger na rin. May Facebook na siya na apps, Messenger apps. Yan lang yung laman niya. Ganyan lang siya. 5.5 inches lang siya. Yan.